mag-relax ako today. Yun. So ngayon, hindi tayo nakabike today. Kasi tumawag sa akin yung Specialized Philippines na may dumating daw na box sa store sa MOA. So punta tayo dun. Tingin ko ito na yun eh. Excited na ako. Yun. So yun, dito na tayo. Yun. Excited na ako. Hi. Yes. Who adore you, just go ahead.